Yes, you heard it right. You can make a perfect ice cream cheesecake in your own kitchen without worries. And not only that, you only need 2 simple ingredients which will cost you more or less 100 pesos. Let's get started! I-prepare lang natin ang 10 pieces of lemon square cheesecake and remove the paper skin at ilagay natin ito sa malinis na bowl. Remember, always make sure na malinis ang kamay bago himay-himayin ang tinapay. At ngayon naman ay lagyan natin ng cling wrap ang ating bowl. Make sure na maayos ang pagkakadikit sa bawat side. Ngayon ay ilagay na rin ang 1/2 cup cheesecake sa bowl at i-flatten gamit ang flat bottom na baso. Make sure lang na i-flatten ito maigi. Ngayon ay lagyan naman natin ang side ng bowl. Make sure na hindi magko-collapse ang side part para maganda ang kalalabasan nito. Pagkatapos i-prepare, ay ilagay muna natin ito sa freezer para mas tumibay. Now let's proceed sa ating ice cream. Make sure lang na chilled ang ating creme densada at mixing bowl bago ito haluin. Gamit naman ng wire whisk, haluin ito hanggang magdoble ang sukat. Medyo nakakapagod pero konting tiyaga lang guys. Ngayon ay pwede na natin itong ilagay sa ating cheesecake bread. Pagkatapos ay takpan na ng cling film at ilagay sa freezer for 8 hours. After 8 hours, ready to eat na ang ating ice cream cheesecake. Pwede nyo rin itong lagyan ng peanuts at marshmallow para maging rocky road. Sosyal na di mahal talaga ang ating ice cream cake. Hindi kailangan gumastos ng mahal para matikman at makapag-serve ng ganito kasarap, lalo na sa ating friends and loved ones. Madaling gawin, swak sa budget, at swak sa panlasa talaga. Try nyo na ha! At huwag nang magpahuli pa!